Here Soul 2011. Kenken installer, magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa Dasma, Cavite. 2011 HAZZARD ang i-upgrade natin na head unit ngayon. Ang kailangan natin ay stick panel ng Phillips screwdriver. Kung mapapansin nyo, may slot yan dito eh. Yan, sa ilalim. Pero dito natin umpisahan. May 5 plastic lock lang yan dito. Remove the upper panel. Upper panel. Remove the hazard. Remove the 8 screw. Ayan, meron siyang 8 Phillips screw dyan, kasi ito nabuksan na yata, wala na 2. Ay, ganun. Tanggalin na. Remove the harness.